Hello nga pala si First Gate. Guys, ngayon, panibagong video gagawin natin. Okay. So, ginawa ko dito is Argus tank. Okay. So, alam ko naman sa inyo na marami nang gumagamit Argus. Matagal na yan na-release. 2017 pa lang na-release na yan. So, madali na lang siya gamitin. So, papakita ko sa inyo dito na sobrang effective niya na tank. Okay. So, parang tinry ko kasi feeling ko matatalo na kami dahil may Layla pick kami. Though, malakas yung Layla namin. Okay, malakas din yung Layla namin. Hindi ba malakas pero may nakapag-contribute siya. Pero yun, tinry kong itank tong si Argus and maganda yung kinalabasan. Okay, sobrang ganda ng kinalabasan. So kasi first skill niya, okay, ito. Hindi pa nakikita. Yung first skill niya kasi merong pick mechanic. Okay, yung pwede mong makakuha yung kalaban nyo, ganun. So, maganda yung pick mechanic na yun. Pwede kayong makapitas sa ganun. And at the same time, kung pakunatan lang din naman. So, makunat na to si Argus, okay. So, tinank build ko rin to. Pero, nung late game, ginawa ako, naglagay ako Malefic Roar para pwede na makapag-push din. Okay, so, parang may dual purpose. So, pag late game, pwede mo rin ibenta mo yung mga items nyo and then prio push. Okay. So, sobrang flexible. Pwede siyang tank then eventually magiging pusher type kapag konti lang yung buhay. So, mapapansin nyo, ganun lang. Basic lang yung ginawa ko. So, basic rotation. Dito ata mapapatay ako. Medyo nangasim ako dito. Medyo inasim ko si Louie yata dito. Akala ko maabutan ko siya. Pero overall mapapatay sa second skill dyan eh. Pero sobrang haptik pero sobrang kunat ni Argus. Okay, sobrang kunat. And yung passive niya rin may heal. So yung build ko is ang ginawa ko muna dito is guardian helmet ako. Okay, para walang uwian. Though pwede rin na brute force agad ako. Pangalawa kasi brute force din nagatinas para kay Louie. Pero I think mas maganda siguro kung nag-brute force muna ako. Okay, medyo hindi ko na utilize yung Guardian's Helmet sa early game. Kasi tinitira ko ng tinitira and hindi siya ganun ka-effective. Pero in terms of, alam mo yun, yung pick off mechanic, yung first skill talaga, yung may wagang kamay na ganun, yung pag tumakot. Sobrang sakit. And by the way, yung aking talent is Conclusive Blast. Okay, para kahit pa paano may damage, parang true type ganun. So sobrang ganda kasi lately ko lang din na-realize na maganda pala itong gamitin si Argus na tank. Kasi yung pick up mechanic na ganun, may stun na konti yun eh. I mean, malaking bagay stun na konti na yun. And then at the same time, di naman ganun katagal yung first skill, yung cooldown ng first skill na yun. And ito pa, kita nyo, sobrang daling i-aim. Okay, so kung ikukumpara nyo siya kay Franco, di ba? Although yung kay Franco lalapit, pero yun nga, tingnan nyo, nag-agree pa ako dito. Ayan, nag-agree ko pa yun. So pwede ka rin maging aggressive dito kasi malakas din yung second skill dito ni Argus. Okay, and then kapag team fight, kapag meron pa kayong isang fighter na nakakapag-set like the Lapu-Lapu or the Guinevere, may utilize yung ulti nyo kahit wala kayong Hasklo or any lifesteal items. Kasi marami kayong madidil na damage kapag dikit-dikit yun. So, kung papansin nyo dito, threat ako para sa Alucard. Okay, kasi alam ng Alucard na malakas yung second skill ko. So, hindi niya na ako inano. And at the same time, sobrang haba ng first skill na yun. So, paano ko makakaano dun sa first skill na yun. Okay, pero dito atang papatay ako, nahuli ako dito. Pero yun, kung papansin nyo, yung first skill na yun, pwedeng pantakas, pwedeng pang pick off. So, goods na yung vengeance dito. Kasi, pag pinapalagan kapag team fight kasi, imposibleng di ka palagan ng mga yan kapag tank ka eh. Okay, imposibleng di ka palagan. Pag fighter ka, hindi ka papalagan talaga. Pero kapag tank ka, ang gagawin kasi niyan, tahabulin yan yung mga nasa backlines, which is the core or yung mga gold lanes ninyo, ganun. So, talaga magiging sobrang useful talaga nito ni Argus. So, I suggest gamitin nyo siya sa rank game. Okay, suggest gamitin nyo talaga siya sa rank game. Kasi sobrang underrated niya na tank. Okay, sobrang underrated niya na tank. Igagrind ko siya.
Okay, kapag kailangan ng tank, ito itatank ko. Okay. So, syempre ano pa rin, proper, alam mo yun, yung ginagawa ko, tingnan nyo, check bush mechanic pa rin. So, lagi kong check yung bush, kung nandun ba yung support, kung may nanonood ba, or what. O, kung yun, tingnan nyo. Diba sobrang sakit. Then, makukuha ko pa dito isa. Hindi ko nagkakamali. Makukuha ko pa ata yun. Makukuha ko pa yun. Though medyo malalim na ako ata dito. Ito rin, kukunin ko pa ata ito eh. Ay, hindi. Pero mapapansin nyo, sobrang dominated kasi kami. And, nadidisrupt. Ay, ito, kinuha ko pa. Sobrang nadidisrupt ba yung kalaban nyo, no? Na patayin ka. Kasi, ayun mo yun, nasa base ka, may chance na makapag-push ka, ganun. And then nangyari, nakakuha niyo yung objectives niyo, yung tore, and then nakakapag farm pa yung mga kasama mo. So very useful guys, sobrang useful ng Argus tank. Gamitin niyo yan, okay, gamitin niyo yan. And bago magtapos yung video natin, okay, gusto ko lang pasalamatan yung mga nag-comment, or gusto lang bigyan ng shoutout, okay, mga nag-comment. Shoutout dito kay Sel Patrick Hular, shoutout kay AC Kulit, shoutout kay Samuel Jr. Dumalag, shoutout kay John Mico Alcontin, kay Luis Verdida, and Joher Tamban. So yun, so shoutout sa inyo guys, and maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, ako servers, kailangan comment and subscribe. Argus Tank, sa RG Huya.